kapugit kaganda. Yan. Ang gagawin ko ngayon is kukuha tayo ng ulam guys. Kasi nagkakasawa ang mga karne-karne ba. Ayan. Kuha tayo ng tinatawag naming tigi. Yan. Sa mga Ilocano alam nila yun guys. Masarap yun guys. Lagyan ko mamaya ng kamatis tapos yung chorus. Oh my god. Okay guys, tara na guys. At andyan na yung ulan guys. Medyo kumukulog-kulog na. Aking mahiwagang langgana. Noon pa yan. Nung unang vlog ko mga 2 months ago ata. Or 3. Magti 3 na siguro guys. Ayan. Ito. Mahiwagang planggana to guys. La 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 la. Oh my god, ito na guys. Tanim naming mais, malalaki na guys. Tawag nito. May bulaklak na. Ayun, yung tinanim namin, yung vlog ko nakita nyo guys. Mga kapukit kaganda yan. Dito tayo titingin guys dun. Ayun. Alright, mga kamanggahan. Maambon guys, kaya bilisan na rin. Ayan guys, hanap tayo ng tigi. Alright, ito guys oh. Yan, malalaki na mga tanim na mais. Guys, ayan. Ayun, pwede. Pwede yun guys, ayan oh. Ayan, ito yung sinasabi kong tigi guys, yan. Alright, yan. Yung mga Ilocano talagang sila lang yung nakakaalam dito guys. Mga kapukit kaganda yan. Yan yung tigi guys, ang sarap yan. Alright. Yan oh. Malaki guys. Ayan mga kapugit kaganda. Kunin natin yan. Tiki. Ito guys yung sinasabi kong tigi. Yan. Kuha pa tayo ng isa. Hanap pa tayo. Oh. Alright. Lagyan na natin sa mahiwagang langgana. Ayan. Hanap pa tayo ng isa. Para mas madami. Naglilinis ang aking Brad. Ayun oh. Oh, kaway-kaway dyan Brads. Alright. Hanap pa tayo ng isa guys. Yung hindi pa bumuka. Ayan, mga bumuka na to eh. Ayan oh. Bumuka na yan mga kapugit kaganda yan. Hindi na pwede. Maka na yan, Makati. Sana oh, ang laki. Ayun oh. Ang laki sana yun guys, sayang. Hindi ko nakita. Ayun oh. Ayun oh, ang laki. Ayan. Hindi ko alam yung tawag nito guys, yung Tagalog. Basta sa amin mga taga Ilocano yan. Tigi ang tawag nito guys, tigi. Ayun. Kaso mukhang hindi puti ah. Hindi pwede yan. Kasi yung puti lang yung kinukuha ko. Hindi naman siya puti. Negro. Negro yan. Ayan guys. Medyo kumukulog-kulog na. Guys oh. Yan oh. Yan yung tinaniman namin noon. Ayan. Malalaki na. Ulan na ata yun ah. Wala na tayong makita. Tayo dun Joe. Yan yung ulan guys. Ayan na oh. Ayan oh. Ayan oh. Ha? Angin na lang eh ha. Katapay lang muna, ipos na. Yan, nagtutunog siya.
Nililinis niya dito kasi may mga rambutan na tanim. Ayan. Malakas ang hangin guys. Alright, ito yung mga tanim namin yan, mga kamanggahan yan guys. Maliliit pa kami yan. Pero yung tito ko yan, nagtanim ng rambutan. Ayan, ayan, may anihin yan. Rambutan, madami yan. Ayan, mga kwan. Ito yung mga may tawag ito, may mga pasok-pasok na ay. Ayan, shout out sa mga taga Nueva Vizcaya dyan, mga Ilocano. Lalo dito sa mga Northern Luzon. Ayan, alam nila to guys. Ang pangalan nito is Tigi. Ayan. Alright, Mount Parali. Ayun, yung sa Bangaan Hills guys. Ito, papakita ko sa inyo guys yung pinuntahan naming mga sa Rizal Shrine. Ito guys, tingnan nyo. Medyo mahirapan. Basta yun, yung bundok na yun guys. Ayun, ayun yung nakikita nyo dun. Ayun. Basta dun sa bandara yan, yun yung pinuntahan kong Bangaan Hills, Chocolate Hills. Ayan ang Solano. Tapos dun sa may Rizal Shrine guys. Yun, ayun. Hindi ko alam kung masisilip dito. Ay hindi. Ay oo, ayun. Kaso malayo. Ayun guys. Ayan. Tara guys, hanap pa tayo ng isa. Iwan na natin muna to. Yan. Iwan muna natin yan. Para siya pa yung binubuhat natin. Madami akong mga kwan dito mga ampalaya na tawag nito na balang. Tingnan natin kung meron pa rito. Wala na tayong makita guys kasi halos lahat sila nagbuka na. Sana all nagbubuka. Ayan, wala pa tayong mahanap kasi marami, halos nakabuka silang lahat guys, mga kapugi. Yan, oh. Yan, mga tigi yan guys, ang dami. Kaso hindi sila wala pa yung hindi pa nakabuka. Pwede sana to guys, pwede, kaso medyo magulang na, oh. Ayan, hindi na pwede yan guys. Marami namang gulay sa bahay kanina, pero ito yung gusto kong ulamin, tigi. Favorite ko to mula nung bata ako. Medyo mga kon na, magulang na guys. Wala tayong makita. Iko aray. Yan. Ang wala na guys. Okay na siguro yun. Malaki naman yun Ayun oh, laking labong oh. Labong guys. Pero ayoko muna maglabong ngayon, yung ulam. Mga kon na sa kana. Ito ang labong guys oh. Ang laking labong. Ayan oh. Dalawa sila oh. Mas meron pa yun oh. Yan. Labong is life. Ayan oh. Malaki na, pwede na to guys oh. Pwede na sana. Kaso yung gusto kong ulamin is yung tigi guys. Yung kinuha ko ngayon. Lagyan ko ng kamatis tapos kuros. Yung hipon na malilit, mga kapugit kaganda. Tapos lagyan ko ng bagong. Ayan. Okay na yun. Tara na. At iluluto ko mamaya. Maliit nga oh. Kawawa. Yan na. Yan na natin. Marami akong kung dito noon, mga ampalaya. Ayun na, andyan na yung ulan guys. Tara na. Takbo.
Hoy Muneng, ano na? Uwi na tayo Muneng. Takbo! Diyan na yung mukha. Tapos na ang cellphone ko! May sa tuloy na ala. Ay no. Wala no. Wala. Ayan mga kapogi, hiwain natin mga kapogi. Ganito lang guys, oh. Nanggal ko yung kan. Ito may balat, ito wala. Alright, ito na pa nga kapugi. Ayan mga kapugi, ganito lang. Ayan mga kapogi, ito lang pong gagawin natin. Bawang guys, bawang. Ayan, lagyan natin dito. Tapos bagong. Ayan. Sama-samahin na natin guys. Tapos yung sinasabi kong kuros. Ayan, malilit na hipon. Ayan. Tapos guys, kamatis. Ito yung pampasarap niya. Ayan, tapos konting tubig guys. Okay na yan. Takpan na natin mga kapugi at kaganda. Alright. Oh, yan ang powerful kalan. Powerful kalan. Ayan, oh, mga kwan yan, mga 30 minutes siguro. Luto na yan guys. Ayan, ayan mga kapugi. Tingnan nyo kung paano kami nagluluto. Ayan, gamit namin mga kahoy. Ayan, mga panggatong guys. Ayan, ganito ang buhay probinsya mga kapugit kaganda. Ayan, ayan, silipin natin guys kung kumukulo na. Pwede na. Alright, bango ah. Ayan, mga 3 minutes pa guys.